sa pinag-uusapan natin, do you not welcome itong kasi ikaw na nga ang nagpakita na talagang napakadami, sabi mo nga ang panawagan ng mga guro, ibalik ang guro sa classroom o sa pagtuturo imbes na napakaraming administrative tasks. Ito namang pronouncement ni Secretary Sara Duterte o VP Duterte ay hindi ba naman makakatulong sa inyo? Hindi ba natutuwa ang assert dito sa ganitong pagbabawas ng administrative task? Sa sobrang dami na po ng kalihim na dumaan sa kagawaran, marami na po ang nag-attempt at nagsalita ng mga ganyan. Pero ni isa po ay walang political will to implement. Ang sa amin po, we are welcoming all ideas. Yan na lang po ang meron kami, pag-asa o hope. Kung tatanggalin pa po namin ito sa sarili namin, ano lang po kaya ang kalagayan naming mga guro sa paaralan. Ang sa amin po, kapag nandyan na, magpapasalamat po kami. Kung pwede nga po, lumuhod pa po kami dahil po at least narito na. Pero po kasi sa pamahalaan, iba po ang nakasulat, iba po ang sinabi, iba yung nakasulat, ibang usapan pa po ang implementation. Doon po kami nahihirapan. Ang Magna Carta nga po, 100 taon na. Magna Carta for Teachers. Yes, but up until now, we are not receiving the benefits of that law, which is a special law na sana po ibinibigyan pansin. Again, we are hoping, we are welcoming, our hearts are full of gratitude kung nandiyan na po at nai-enjoy na po namin. But up until now, that is still a word, we cannot actually it's a promise. Wish ko lang. It's okay. Diana. Aside po sa nasabi ni Sir na administrative or clerical, mga non-teaching related na trabaho, bukod po sa deworming, feeding program, yung po palang mga guro, there are some instances po na nagiging farmers din po dahil nagiging in charge din po sila sa pagtatanim ng mga gulay and minsan po sa canteen management. No, and sir, correct me if I'm wrong po, last year, 2022, mga siguro later last year, meron pong isang guro na pumanaw because of stress and pressure. So, kung siguro po na may mga plano po talaga ang Department of Education sa mga guro dun sa workload nila, hindi po ba dapat after ng incident na yon, nabigyan na po ng solusyon yung problema po ng mga guro pagdating sa workload? We are actually disposable. That is the sad fact about teacher. Kaya po sinasabi ko sa mga guro, huwag niyong patayin ang sarili niyo, kaya nga tayo naghahanap buhay. Tandaan niyo, pag namatay kayo, papalitan agad kayo. Napakadami nag-a-apply ng guro. Pero ang sa amin po kasi, hanggat nandun kami sa posisyon na yon, nandun yung bigat, the least that we can do is just to accept the sad reality. Pero kami po sa ASERT, Central Luzon Union, we are still fighting. At kami po ay hindi tumitigil para po sa mga guro kasi po baka po singiling kami ng mga susunod na henerasyon ng mga guro kung ano pong ginawa namin sa panahon namin. So I think the best way for us to address this is to speak. Hindi po ito panahon para manahimik Panahon po ito para magsabi tayo ng katotohanan lamang. Meron lang akong gustong isingit dito sa usapin natin. Narinig namin lahat ng inyong karaingan. At best effort, sabi naman nitong administrasyon na to, na gusto nilang i-address yung mga pangangailangan ninyo. Kung ano dapat yung unang pupuntiryahin para sabihin natin papaniwalaan ninyo sila. Kasi alam mo, pansin ko, yung gesture ni VP Sara, bala mo, allergy ka rin komento kalupa na nung may budget hearing. Pagka tinatanong siya, medyo nagagalit. Medyo may mga ganun siyang postura. No? Kayo, eto na, malamang sa malamang napapanood ito. Ano yung gusto ninyong una niyang puntiryahin para sabihin nating epektibo naman itong administrasyon na to? Itaas ang dignidad sa pagtuturo at ng mga guro. Kasi hanggat walang dignidad ng mga guro, sa kanilang paraan ng pamumuhay, papaano natin masasabi na talagang nakatulong tayo para pataasin ang antas ng kanilang pamumuhay at ang kanilang pagiging isang individual. Bilang isang tao, imagine niyo po ngayon ang mga teacher napakadaming utang. Ang sweldo po namin ay hindi sumusunod sa tamang sweldo na dapat sana ibinibigay sa isang profesional.
Kahilera po namin ang mga guro, dentista, mga inhinyero at arkitekto. Pero ang sweldo namin ay pinakamababa sa lahat ng profesional. Imagine niyo, kami na lang po ang nahuhuli doon sa hanay ng mga profesional. Kapatid nyo ang mga media. Dinadala din namin ng trabaho sa bahay. Kaya po mahirap din po 24 para sa oras hindi natutulog ang balita. Oo, magkaterno tayo. Actually, ma'am, dagdag ko lang, kasi may pag-aaral po, sir, yung National Education Association na 81% daw po ng mga teachers na dito sa ating bansa, 81% yung feeling stressed. At 58% naman po yung mga feeling overwhelmed. So may nabasa din po ako online na aabot sa higit 50 administrative works din po talaga yung napupunta sa inyo. At balak daw po ni VP Sara na gawin na lang itong mahigit sa 10 na lang. So ngayon po, after po na nangyaring ganito, masasabi ba natin, kasi ito po sinasabi niya lahat, Teachers Month, no? So ito po ba masasabi natin, after ng Teachers Month, doon talaga natin malalaman kung talagang gumagalaw ba ang Department of Education. Kasi kung Teachers Month lang natin mararamdaman itong mga pangako na ito, parang one month per year lang natin ito nakikita. So Parang dapat ba? Women's Month. Para po sagutin si Sir, dapat po bantayan talaga natin, no? Talagang sincero at seryoso ang departamento para sa pag-aanin yung hindi po kami nagreklamo para lamang mapatupad itong mga sinasabi natin at inaasahan natin para ang sa atin kung may pagpapahalaga po ang kagawaran at ang ating pamahalaan sa ating kinabukasan, kailangan nating bigyan ng importansya sa pamamagitan ng pagbabawas ng kalbaryong ito sa mga guro. Nang sa gayon, once and for all, ma-enjoy uli natin at maisentro natin yung ma-focus ang tunay na aim ng education, and that is for the betterment of our children. At sana po, yun po, maibalik natin ang teacher sa mga classrooms. Kung may papel ba kayo sa barangay elections? Yun na nga po. Inaayawan na po ng mga guro ang pag-serve during elections. Dahil ang barangay election po kasi ang pinakamagulo na eleksyon. At yan po ang pinaka-inaayawan namin. Sapagkat napakalapit po ng mga angkan ng mga tumatakbo. At kami po ang naiipit. Hustong ang buhay namin ay nalalagay po sa panganib. Naranasan na rin po namin na naharang. Politically dangerous. Super po. At naharang po kami dahil sa bintang na pandaraya. Imagine niyo isang guro na sumasado ng kakarampot at ibinubuhos ang buhay. Pagbibintangan pa natin ng sobra-sobra. Kaya po ang sa amin, ba't di ilagay sa inyo mga pulis? Sir, if I remember it right po, kasi meron po ako na-interview ng mga guro. So, according to them po, parang nasa naman po ng mga guro kung gusto nilang mag-apply bilang election officer, tama po ba? Yes, nasa naman. Pero lumalabas, again, yan ay paniniwala lang natin. But sa katotohanan, ay napipilitan na lang. Kasi pag walang gustong umupo, ikaw na umupo. Ma'am, I'd like to say lang po, upon going back po dun sa report ng Manila Bulletin regarding nga po dun sa teacher na namatay sa Bohol. So, exactly 1 year ago po today, so September 13, 2022, nung namatay siya because nga po sa overwhelming stress tsaka pressure. So, parang gusto ko lang din pong i-share na 4 years ago po, parang isa po sa mga pinagpipilian ko po yung kursong education. So, I once dreamt of being a teacher. So, kung ako po, 4 years later, and seeing the situation po of mga teacher, ilan mga katulad ko pa po kaya yung mga parang lumihis doon sa pangarap nila na maging guro dahil sa nakikita po nila yung realidad sa buhay ng mga guro. Pareho namang basta ang pinaka-importante dyan, yung pagnanais na makapaglingkod sa masa marami. Ikaw naman, Sir Randy, bilang pagtatapos, ano ang pinakagusto mo sa pagiging guro na hindi mo ipagpapalit ang iyong profesyon kahit na sinasabi mong marami kayong kalbaryo o punong-puno ng kalbaryo ang buhay ng isang guro? Ang makita po na ang bata ay umunlad at mas umangat po sa posisyon na meron ako. Sapagkat sa ganung paraan, makikita ko na may nagawa ako kahit sa isang tao lang. At yun po ay priceless. Na makita mo yung estudyante mo na naging successful.
And that is where the dignity of teachers really lie. Kasi ako ngayon sa edad ko, no, senior citizen na ako, meron pa akong mga teachers na buhay pa hanggang ngayon. Na kapag nakikita namin sila o naalala, kasi ngayon meron na kami Facebook page ng mga magkakaklase, ng elementary hanggang high school. At doon na ibabalita, may sakit ang teacher namin, o kaya namatay na yung teacher namin. Hindi mo, kahit na matagal mo na silang hindi nakita, halimbawa ako, mga 50 years na hindi ko nakita yung pinag-uusapan naming teacher naming Yumao. Pero napapaluha pa ako. Meron pa ring kurot, meron pa ring nararamdaman kang masakit sa pagpanaw ng isang napakahusay na guro na nagmolde, no, naghumubog sa akin pagkatao. Pagkat sabi nga ang mga guro ang ating pangalawang magulang, hindi ba? Thank you very much, Sir Randy, for joining this conversation. Maraming salamat din sa inyo. Dakalo salamat kay kayong atlo, Paolo, Liana, and JM. At kaya kayungan, makatutok kay katamong programa, dakala salamat. Abayan nyo kami, karen tutok itamong pamagsuri at pamaglino, kareng manimunang balita, king Labuad, Kapampangan at Central Luzon. Pasibayo po ako kay kayong Talasuyo, Sonia P. Soto, atin pusong makabalen.